One. Ewan ko muna. Yung masama ko yung masama. Ano masama?
Baba daw. Ano ba yan?
Ano ba lang? Ako.
Teka. Pero na ako.
So, ayaw ko dyan, men. Ben, Ben.
Relax.
Maning! Oh! Sabi. Kung hindi niya sabi,
Kapag ko. Kapag. Ako rin.
na. Man. Baca. Ini. Kira.
Aduh, sige.
Oh.
Pero tulungan ka na rin. Okay. Kaya na rin.
Tanong mo ito,
Sabi ko yan, oh. Sana ka
Ano nila? Di ba naman? Ito pang mayroon na yun. Yung pagkita. Dari na sila paman.
Balik ka. Sige.